Hello, kumusta kayo ulit? Magandang araw sa inyong lahat ay magandang gabi po or good morning night. Saan mang panig kayo ng mundo naroroon? Bakit ka ba? Yan, meron tayo niyan. Alright, so ang bilis na ubos agad yung mga binabati natin. Pero, uh, lugi yung late. no? Uh, anyway, meron akong chichika sa inyo. Nako, alam niyo ho ba? Grabe. Uh, ang China ho, nambubuli. And guess what? Kung sino binubuli ng China ngayon? Ah, uh, ito, isi-share ko sa inyo. Grabe. <laughs> Lakihan natin. Para magandang panuoran. Okay, hold on one sec. Chichika ko sa inyo to. Saya to eh. Uh, ayan, o. Oh. Sabi dyan, Chi gives Biden fiery warning on Taiwan during call. What the heck? Ibig sabihin, during phone call, during conversation nila, binigyan siya ng warning. <laughs> Alam niyo ba sunod-sunod na ang kamalasan nito ni Joe Biden? Sus Mario Josep. Oh, peto muna. Uh, bago ko na uh, bago ko yan i ah, siguro ya yeah, bago ko i-play yan, meron pa ako sa inyong ipakikita. Teka. De, play na nga natin ito para mag-enjoy tayo. Magandang gabi ho sa inyo, Ruben Castillo. Yan, nung na, nanggagala ang mga kakampink, bakit puro daw Vito si PBBM? Okay, bakit? May problema ba sila? <laughs> bakit sila mamumroblema? Sila ba yung gumawa? sila ba yung nag-submit ng panukalang batas? Di ba? Diyos ko naman. <laughs> Alright, and Shela Maceda, magandang gabi po sa inyo. Okay, so eto na ha. Uh, ang... Uh, China ho, binubuli naman ngayon ang Amerika sa katauhan po nito ni Joe Biden. Ayan o. Oh. Buksan natin ang volume. At uh, lakas lakas-lakasan natin ng kaunti. And hold on one second. Kailangan nating ilipat pala dito sa ating earphone lang. Ah, ano? Headset. Ayan. Okay, docs. Now, i-play natin ito. Chinese President Xi Jinping on Thursday warned U.S. President Joe Biden against playing with fire over Taiwan as Beijing's concerns mounted over a possible visit by U.S. House Speaker Nancy Pelosi to the Chinese-claimed island. In a ph phone call that lasted over two hours, Chinese state, wow, na. Two hours ang inabot na kanilang state media said she told Biden that the United States should abide by the one-China principle and stressed that China first. Okay, one-China principle po. Ito po 'yung isa lang ang kikilalanin natin. 'Di ba? Meron kasi isang uh, itong Taiwan, eh China rin 'yan. 'Di ba? Alam niyo na siguro history niyan eh. Etong Taiwan, dati ganito 'yan. Ang Taiwan ho, sila Chiang Kai-shek, sila 'yung legitimate government, 'di ba? Doon sa mainland, kaya lang tinalo sila nitong uh, communist groups. Oh, ngayon nung tinalo na sila, ang ending sila ngayon ang tumakas. So itong si Chiang Kai-shek kasama ibang mga government officials tumawid po ng dagat at diyan na nga sa isang munting isla ng Taiwan, diyan na sila na malagi. So itong uh, mainland ay totally pinagharian na ng mga komunista. So itong uh, presidential republican ay nandyan po sa isla ng Taiwan or Formosa. Yan, Formosa. Right, uh, ito. Uh, So that's the uh, one-China policy. Ang ginano nila is ang kikilalanin lang natin na China Dao ay ang ano ang uh, Communist China. Yan. So yun ang binabanggit niya dito ni ano ni Chi ni President Chi kai Joe Biden firmly opposed Taiwanese independence and interference of external forces. Chinese state media quoted Chi as telling Biden, "quote Those who play with fire will only get burnt." Arai ko. <laughs> Ano kaya ni Joe Biden dito? We hope the U.S. side can see this clearly. According to a White House statement, Biden told Qi that U.S. policy on Taiwan had not changed and that the United States strongly opposed unilateral efforts to change the status quo or undermine peace and stability across the Taiwan Strait. Beijing has issued escalating warnings about repercussions. Should Pelosi, a Democrat like Biden, visit mm -hmm. Taiwan? Boss, <laughs> tiga. Ngayon natin malalaman kung talagang ganyan nga katigas talaga. Ang uh, sino ba matigas? Ang China o ang US? So, let's see kung anong gagawin nila kung bibisita ba talaga ito sa Taiwan etong si Nancy Pelosi. Which says it is facing increasing Chinese military and economic threats. A visit by the House Speaker would be a dramatic though not unprecedented show of US support for the island. The last time a Speaker of the US House visited Taiwan was in 1997. And as a co equal branch of government, the US executive has little control over congressional travel. White House mm -hmm. Press Secretary Corinne Jean Pierre told reporters during a briefing Thursday that Biden brought up genocide to Chi as well. He raised <laughs> um, uh, genocide and forced labor practices uh, by the P PRC. That is something that he raised um, and he, uh, about the human rights, as he always does. This is, uh, as we've said, that. Anytime the president has an opportunity, he raises that when he meets uh, with another leader. Uh, yung na problem, malagisa ano sa America, mga kababayan. They always say, uh, there are allegations of uh, human rights violation, blah, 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 blah. Ayakin a-i-inisantulu isile, eh, diba? Eh, tiglan yung ginawa nila sa ano sa uh, Iraq. What ginawari nila rito sa uh, bansa ni Muammar Gaddafi, Right? O, lahat sinira nila tapos sasabihin nila, ay, sorry, wala palang kasalanan. O ngayon, dahil walang kasalanan, katulad rito kay Saddam Hussein, sino ngayon ang mananagot? ba diba? They should have compensated the countries or the people sa so, mga katanga ay kapalpakan pala nila. Hindi naman kapalpakan eh. Ginasinasadya nila yan eh. I-create ng masamang imahe doon sa isang bansang. Sa tingin nila kaya nilang bulihin tapos gagawin nilang war zone. Tapos magiging war torn. Tapos eto ngayon yung mga contractors nila, mga magre-repair, yung mga ganun. Sila yung tagawasak, sila rin yung tagabuo pero negosyo. Diba, bebentahan nila ng mga armas, mamanipulate nila yung mga natural resources. Ngayon mukhang nakakatagpo na sila ng katapat ang China. O, tuloy po natin to. Isa lang ang tono laging human rights violations, genocide. And called on PRC to cease its ongoing human rights abuses uh, across China. The White House readout said the two leaders also discussed a range of other issues, including climate change and health security. <laughs> U.S. officials said they saw the fifth call between Biden and Qi as another chance to manage competition between the world's two largest economies, whose ties have been increasingly clouded by tensions over democratically governed Taiwan, which Xi has vowed to reunite with the mainland by force if necessary. That's, that's the best, right? uh... Paano kaya ito i-handle ng US? Eh ba diba? pinagsalitaan lang sila ng uh, China, ni ano President Xi ng ganun ganon oh. The bully US. Meron ako sa inyo ipapakita rito ng isang video. Uh, let me check. Yup. okay, we can play this. Oops. Hoy, wag muna. Na. na. <laughs> Yan. Ito ha. Tingnan nyo ho. So, uh, this is a very, very short clip. Ganon lang yung approach sa kanya. Ganon, yun, ganon lang yung approach sa kanya. Yung, I mean, yung, yung uh, reception sa kanya. Si Joe Biden. Pero tignan nyo naman ho ito si, ano, si Donald Trump. <laughs> <laughs> dumug na dumug, parang si Pangulo Duterte. Di ba? Sayo sayo pa siya. <laughs> All right, so sorry. <laughs> 'di uh, Oh, wala. Nako. Oh, ayan. So, magandang magandang gabi sa inyong lahat. Sabi ni ano, Ram Ezra, uh, in Iraq's in Iraq's case, it was all about sweet sweet oil. Afghanistan's uh, poppies uh, provided them to get to cloud nine. <laughs> okay, and ito. akita'y tayo sa iba. Uy. I'm doing Ruben Castillo, Mangagoy Bislig, magandang gabi po. So, Siti Gemma. Good evening, Boss JDB. God bless you and to your family. You too, teh. Thank you. Santiago Bantaya Bantayanon. Hello Boss. Magandang gabi. Magandang <laughs> gabi, Boss. Rachel Maceda. Uh, Ibig sabihin po ang Taiwan ay isang isla na parte po ba ng Republic of China? Yes. Kasama yan ang ang tayo mo ang Taiwan or Formosa at saka itong Hong Kong, Macau, yan ho ay bahagi ng China, ng ancient China. Yan. Kaya lang because of the colonization ng western countries, uh, China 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 was like a pizza pie. Uh, sa I amin mean, sa political science, this is how uh, the political scientists and analysts described China before. Kasi hati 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 ito na, okay, ikaw France, sa to. O itong lugar na ito, sa to, UK. O ito naman, Amerika, sa yuto O sa iyo ito. Ganon ho ang inabot ng, ng, ano, ng China. Kaya, nasira yung kanilang ano. Alam nyo ba, sila ho ang dyan ng Inglaterra ng uh, droga, yung opium. Oh, kaya naman din nagkaroon ng opium war. Alam nyo yung may mga war-war nila. Um, ito ho ay ano hindi ho nila ipinaglaban yung opium uh, yun ho nilabanan nila tapos etong boxing rebellion like the boxing rebellion nilabanan nila yung mga colonizers wala silang gamit na baril or what gamit ho nila kamay karate kaya lang itong mga westerns they don't recognize the uh, karate they call it box So boxing. So tinawag hong boxing rebellion 'yan. Ganun ho sila ganun ho sila katatapang noon. And then nagkaroon di, meron din silang uh, uh, cultural revolution. The cultural revolution, ito yung during peacetime time na 'yan na binubuo na ng China yung kanilang kultura. Na hey, tayo yung mga Chinese we should be proud of. Uh, tayo yung mga supreme being sa pamamagitan po ng pagpapalabas nila ng mga... yung mga pelikulang pinanonood natin dati, The Drunken Master, yung mga pa... kala mo eh, lumilipad sa hangin, yung mga parang kakaiba. Ganon. Tapos parang napakagalig ng kanilang martial arts, ng kung fu, na kung eh, hindi naman po umuubra dito sa Filipino martial arts, sa Kali. oh Narami tayong mga martial arts nun eh. So, binubuo nila 'yan para yung mga Chinese overseas pati yung nasa loob nila eh mabuhay uli yung kanilang uh, se, yung uh, pride nila na ako Chekwa ganon so etong Taiwan sinisikap rin nila ng ganyan kaya lang yung mga naging leader po ng Taiwan naging effective at saka talagang yung nation, sense of nationalism nila nung mga tao na mga tao diyan kasi they were part of the uh, one China yung Democratic China na sa mainland, eh napalayas. O, kasi sumama yung, ang daming sumama talaga kasi nagkaroon ng time na malakas na yung komunismo ron, lumaganap na, ang daming nang naniwala sa kanila, then pinabagsak na nila. Ang isang, uh, ang, sa awa ng Diyos, etong nga uh, mula nung lumipat sila sa Taiwan, uh, sila na, ang masaklap lang, sila na yung tinuring na rebelde sila na yung tinuring ng mainland China ng mga rebelde yung nasa Taiwan. Kaya ang tawag yan is a renegade nation. Yan ang tawag nila dyan. Ngayon, dahil nagiging makapangyarihan, lumalakas ang China, so ini-insist nila yung one China policy. Even, even the Philippines, we have that kind of, uh, of policy. Pero during the time of President Duterte, nako, iba. Uh, wala siyang pakialam kung ano yung sasabihin ng iba. Kaya nga sinasabi, President Duterte rebalance the power of uh, in in East Asia. Yan. Yung ads. Uh, yung akalimutan <laughs> yung like and then share nyo po. Okay, so thank you so much. Uh, I-edit ko rin to para sakto yung topic lang talaga yung maiiwan. Okay, bye-bye. See you tomorrow.